Mahilig manood ng telebisyon ng mga Pinoy. Kaya naman nung lumipat ang Pilipinas sa digital broadcast, maraming Pilipinong natuwa dahil malinaw na ang kanilang napapanood sa free TV. Itong lahat ay nagsimula noong June 2010 nung sinet ng National Telecommunications Commission ang bagong standard sa digital broadcast. Ito ay tinatawag natin na Integrated Servicing Digital Broadcast Terrestrial o mas kilala sa tawag na isdb-t. Ito ang bagong standard na sinet o ginawa ng Japan at inadapt ng Pilipinas at ng iba pang bansa katulad ng Brazil. Noong February 11, 2015, nilaunch ng abs-cbn ang abs-cbn TV Plus. Ito ang kanilang version ng terrestrial broadcasting digital box na mabibili sa halagang 2,500 pesos. At nagkaroon sila ng maraming version nito hanggang sa bumaba ang presyo nito sa 1,500. Noong June 26, 2020, si GMA naman ang naglabas ng kanilang digital box. Ito ay tinatawag nilang GMA Affordabox. Samahan niyo ako at tignan natin ano ba ang meron sa GMA Affordabox versus ibang digital receiver na mabibili niyo sa market. Ito si Edison Gotan and this is Tech&Ed In Focus. Yan guys, i-unbox natin ngayon itong GMA Affordabox. Ito ay mabibili niyo sa halagang 888 pesos. Tingnan natin ano bang nasa loob ng box na to. So, ayan. Siyempre, unang-unang makikita natin ang mismong GMA Affordabox. So, napakagaan niya. Makikita niyo sa harap ay meron siyang pindutan at yung channel control. At meron din siyang USB port kung saan pwede nyo isaksak ang mga flash drive or hard drive para makapag-record kayo ng mga video. Sa likod naman, may saksakan ng antena, coaxial, HDMI, of course, yung RCA para sa mga lumang telebisyon. Nasa box din ang kanyang remote. May libre siyang dalawang battery na AAA size. Meron ding RCA cable. Ito ay gagamitin natin pag ikakabit natin ng GMA Affordabox sa mga lumang TV. At ito naman ang kanyang indoor antenna. Meron ding warranty card at mga manual dito sa loob ng box. Pero itatabi muna natin yan dahil bubuksan muna natin at tatry natin gamitin ang GMA Affordabox. Unang-unang gagawin ko ay tatanggalin ko itong plastic sa harap. Ayan, para makita natin ng buong-buo ano ba ang nandito sa ating GMA Affordabox. Ayan. So, ang GMA Affordabox ay auto volt siya. It supports 110 volts and 220 volts. Kailangan natin isaksak to sa kuryente para gumana. Bubuksan natin ang antenna. So, ito ay indoor antenna. I think meron din tayong mabibili na outdoor version nito. Ayan, buksan natin. So, meron siyang parang magnetic stand ito. Tapos, ang kanyang dulo ay isasaksak natin sa antenna in. Ayan. Okay. Tapos, ito naman, kailangan nyo tanggalin itong kulay pula at ikakabit natin itong pinaka-antena niya. Dahil gagamitin ko itong Affordabox sa aking computer, hindi ko gagamitin itong RCA. Gagamitin ko yung aking sariling HDMI cable. Just a note guys, hindi kasama ang HDMI cable sa GMA Affordabox. So, kailangan yung bumili ng sarili nyong HDMI cable kung gusto nyo itong gamitin sa mga mas bago nyong television. So, isasaksak mo lamang itong HDMI dito sa may HDMI port at isasaksak nyo itong kabilang dulo sa inyong television. In my case, isasaksak ko siya dito sa aking input para makapanood ako sa aking laptop. Ayan. Pinaksak na natin ang GMA Affordabox natin at kailangan natin siyang i-turn on. Ayan. At syempre, para
palit tayo ng channel, gagamitin ko tong remote control, kailangan kong ikabit yung libreng battery niya. Ayan. So, kakabit ko muna itong dalawang battery para magamit natin tong remote control. So once again, AAA battery yung gamit ng remote control na to. So, ayan, gumagana na siya. Okay, so we're going to have the initialization of the GMA Affordabox. So pinapapili tayo what country, anong area, region, hanggang sa city, no? So since I'm living in Manila, I'll be choosing Manila. Then, click the OK button dun sa may remote. Channel search. So we currently got few channels up already. Ayan. So gumagana na yung ating digital box. Ayan, napakalinaw, no? And currently, I'm actually using the HDMI rather than the RCA. Siyempre, mas malinaw kasi yung bato ng video kapag HDMI yung gamit natin. And this Affordabox is actually using HDMI 1.4 standard. Isa sa laging tinatanong sa akin kung kailangan mo bang bumili ng GMA Affordabox kung ikaw ay meron ng abs-cbn TV Plus. Ang sagot ko lang dyan, simple. Hindi mo kailangan bumili ng GMA Affordabox dahil ang iyong abs-cbn TV Plus ay gumagana pa din. Kailangan mo lamang i-scan ang mga channel. So sa iyong TV Plus remote, pindutin mo lamang ang scan button. At baka natatanong nyo rin, meron ba pinagkaiba ang channel na natatanggap ng abs-cbn TV Plus at ng GMA Affordabox? Actually, wala. Pareho sila ng channel na natatanggap. And since this is a standard isdb-t setup box, dapat ay matanggap niya lahat ng digital broadcast. Ayan guys, napakadaling i-set up nitong GMA Affordabox. Ginawa lamang natin, sinaksak natin siya, sinaksak natin yung HDMI port niya instead of the RCA dahil gusto ko siyang ikabit sa aking computer or mas modernong monitor or television. At pag turn on natin, nagsimula na tayong mag-configure kung saang lugar tayo. Importante ito dahil ang ating digital terrestrial broadcast ay mayroong emergency capability kung saan makakapagpadala ng emergency notification anytime habang tayo ay nanonood o kahit nakapatay man itong GMA Affordabox. Ang signal quality ng GMA Affordabox ay nagdidepende kung nasaang lugar kayo dahil iba't iba ang lugar kung saan nagsisimula ang transmission ng bawat channel. So, hindi porket naka-digital broadcast na tayo ay malinaw na lagi ang ating signal. Not to mention, maaari nyo rin ilabas itong antena malapit sa bintana or outdoor. Kasi merong mga cases na kung saan mas malinaw ang signal na natatanggap kapag nasa labas ng bahay. Isa sa advantage nitong Affordabox ay ang kanyang recording capability or recording feature. Maaari ka magsaksak ng flash drive or hard drive sa Affordabox at magsimulang mag-record ng mga GMA shows na gusto mo. Ito rin ay pwede gamitin bilang media player. So pipindutin mo lang itong USB na button at maaari mo nang i-playback yung mga videos na nasa loob ng iyong hard drive o USB. So ayan guys, marami na naman kayo natutunan today. Hope you like this video and don't forget to like, share, and subscribe to our channel. Of course, this is Edison Gotan and this is Tech&Ed In Focus.